Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoong Hesus, Ikaw ang makapangyarihang Diyos at prinsipe ng kapayapaan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoong Hesus, si ang anak ng Diyos at anak ni Maria. Kristo kaawaan mo kami. Kristo kaawaan mo kami. Panginoong Hesus, ikaw ang salitang nakatawang tao at kadakilaan ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, buong galak naming pinararangalan ang alaala ni Santa Escolastica. Ang pagtingin namin sa kanya bilang huwaran sa katapatan ay magbunga nawa ng aming pagkakaroon ng maaasahang pag-ibig sa aming paglilingkod sa iyo at sa pamumuhay na walang mali mong kagalakan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsitayo, magsipo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, sumaisip ni Jeroboam, na kung magpapatuloy ang dating kaugalian ng kanyang mga nasasakupan, malamang na manunumbalik ang mga iyon sa angkan ni David. Ito ang sabi niya sa sarili, kapag ang mga taong ito'y hindi tumigil na pagpunta sa templo ng Panginoon sa Jerusalem upang mag-alay ng mga handog, mahuhulog uli ang kanilang loob, sa dati nilang Panginoon. Si Rehoboam, na hari ng Huda, at ako'y kanilang papatayin. Kaya nga, matapos mapagkuro-kuro ang bagay na ito, gumawa siya ng dalawang toreteng ginto at sinabi sa bayan, Huwag kayong mag-abalang umahon sa Jerusalem Narito bayang Israel, ang inyong Diyos na humango sa inyo sa Ehipto. Inilagay niya ang isa sa Bethel at isa naman sa Dan. At ang bagay na ito'y naging sanhi ng pagkakasala ng Israel. May mga pumunta sa Bethel upang sambahin iyong una. Mayroon namang nagtungo sa Dan upang sambahin ang ikalawa. Nagtayo po siya ng mga sambahan sa burol at naglagay ng na mga saserdoting hindi mula sa lipi ni Levi, kundi mga karaniwang tao lamang. Ginawa niyang pista ang ikalabing limang araw ng ikawalong buwan ng taon, katulad ng kapistahang ipinagdiriwang sa Huda. Naghandog siya sa dambana sa Bethel, sa mga toreteng ginto na kanyang ginawa roon at pinapagaling ni niya roon ang mga saserdoting inilagay niya sa mga sambahan sa burol. Sa kabila ng ganitong mga pangyayari, hindi tumigil si Jeroboam sa kanyang masamang gawain. Patuloy pa rin siya sa paglalagay ng mga saserdoting hindi mula sa lipi ni Levi. Sino mang may gusto ay ginagawa niyang saserdote ng mga sambahan sa burol. Dahil sa mga ginawang ito ni Heroboam, kinamuhian ng Diyos ang kanyang sambahayan. Ito ang daging sanhi nang hindi niya pananatili sa pagkahari. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoong masintahin ang bayan mo'y gunitain. Panginoong masintahin ang bayan mo'y gunitain. Nagkasala kami tulad ng ginawa ng aming magulang. Ang aming ginaway tunay di tumpak, pawang kasamaan. Ang magulang namin ng sa hindi alumana. Ang kahangahangang mga ginawa mong kanilang nakita. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Sa may bundok ng Horib, doon ay naghugis niyong gintong baka, matapos mahugis ang ginawa nila'y kanilang sinamba. Ang dakilang Diyos ay ipinagpalit sa Diyos na nilikha, sa Diyos na baka na ang kanyang kain ay damong sariwa. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Kanilang nilimot ang Panginoong Diyos, ang tagapagligtas, na yung ginawa doon sa hipto'y kagilagilalas. Sa lupay iyon, ang ginawa niya'y tunay na himala. Sa dagat ng tambo, yaong nasaksihan ay kahanga-hanga. Panginoong masintahin, ang bayan mo'y gunitain. Magsitayo po ang lahat.

sa salita ng may kapal na pagkain kanyang bigal. ang Panginoon at sumayulin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos Papuri sa iyo Panginoon Noong mga araw na iyon muling nagkatipon ang mga tao na na nila ang kanilang pagkain kaya tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila Nahahabag ako sa mga taong ito sapagkat tatlong araw na ngayon kasama ko sila at wala na silang makain. Kung pauuwiin ko ng gutom, mahihilo sila sa daan. Galing pa naman sa malayo ang ilan sa kanila. Saan po tayo kukuha ng tinapay dito sa ilang para magkasa sa ganitong karaming tao? Tugon ng mga alagad, Ilan ang tinapay niyo riyan? Tanong ni Jesus. Pito po, sagot nila. Ang mga tao'y pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang pitong tinapay at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga lagad upang ipamahagi sa mga tao. Gayon nga ang ginawa ng mga alagad, mayroon din silang maliliit na isda. Muli siyang nagpasalamat sa Diyos at iniutos siyang ibigay din iyon sa mga tao. Kumain ng lahat at nabusog at nang tipunin nila ang mga pirapirasong tinapay na lumabis, nakapuno sila ng bitong, bitong bakul bakol na malalaki at may apat na libo ang kumain. Pinayaon ni Jesus ang mga tao sa kasya sumakay sa bangka kasama ng kanyang mga lagad at nagtungo sa lupain ng Dalmanuta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Oh, uh, pakibati ang katabi, mahal ka ni Lord. Yan. Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito. Salamat sa Diyos, buhay tayo. Amen? Salamat sa Diyos, nakakakain tayo. Amen? Salamat sa Diyos, mahal na mahal tayo ni Lord. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito. Tingnan mo ang iyong katabi. Tingnan mo ang katabi mo. Sabihin mo, kapatid may himala si Lord. Amen. Sa'yo. Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito. Natong haya natin dito, ang Panginoong Jesus naghimala ulit. No? Nakita niya ang mga tao. No? Tatlong araw niyang kasama. At naubos na ang kanilang mga baon. At nakita niya sa sa'yo na habag. Bakit? Abay, gutom na eh. Eh kayo kaya? Oh, ako kasama niya tatlong araw, hindi naubos inyong baon, no? Ang Panginoon ay nahabag, no? Sapagkat ito'y gutom na, no? Kaya sabi ng Panginoon, pakainin natin sila. Anong sagot ng mga alagad? Panginoon, mataas sa inflation na hindi ano? Oh, Panginoon, wala ho tayong mabibiling tinapay at malayo. Anong sabi ng Panginoon? Ilan ang tinapay na mayroon kayo? Pito akin na. At anong ginawa? Nagdasal ang Panginoong Hesus at dumami ang tinapay. Meron ni mga maliliit na isda. Nagdasal ang Panginoon, dumami ang maliliit na isda. At hindi lang yun, lumabis pa at ilan ng kanilang nalikom na, bakol? Pitong malalaking bakol. Ilan ang pinakain ng Panginoong Hesus? Apat na libo naghimala si Jesus. Bakit? Sapagkat yung awa niya, no, ang nangibabaw sa kanya. Nagkaroon ng himala sapagkat ang Diyos ay umiibig. Naghimala ang Panginoong Jesus sapagkat yung mayroon nakakaunti, ibinigay at ito ay dumami. Kaya ang Diyos pwedeng maghimala sa bawat isa sa atin. Amen? palakpakan natin ang Panginoon sa umagang ito. Pansinin natin, ito yung pangalawang pagpapakain ng Panginoong Jesus. Sa unang pagpapakain, limang libo. At yun ay pawang mga Israelita. Dito sa pangalawa, apat na libo, hindi mga Hudyo, iba-iba, iba-ibang Iba tao. At sinabi sa ating mabuting balita, ilang araw na kasama ng Panginoon, tatlong araw. At sa mga Hudyo, sa mga Israelita, napaka-importante ng tatlo, no? The number three, no? Ang bilang na tatlo, bakit? Sa pagkatito yung sumasagisag saan? Sa presensya ng Diyos. Amen? Tapos, ilang tinapay, ang, ang ilang tinapay ang binigay sa eh, Panginoong Jesus? Pito, at anong ibig sabihin nito sa bilang na pito sa mga Israelita? Ang pito, ang ibig sabihin nito ay kaganapan. Ipinapakita ng ating mabuting balita na dito'y nakita natin na kapag gumalaw ang Diyos, lahat ay mayroong kaganapan. Amen? Kapag gumalaw ang Diyos, ang mga nagugutom ay mabubusog. Amen? At ang mga nauuhaw, ay magkakaroon ng ano ng kapatiran no magiging ano hindi na sila mauuhaw bakit sapagkat ang Panginoong Hesus ang magbibigay sa kanila ng kaginhawahan sa katigangan sa tubig amen palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito ipinakita dito sa himalang ito ang Diyos gumagalaw ang Diyos nagmamalasakit sa kanyang bayan. Hindi katulad ng ating unang pagbasa, narinig natin no, na si Jeroboam, no, siya yung anak ni Haring uh, Solomon. Anong ginawa niya? Sinuway niya ang Diyos. Dahil sa kasalanan ni Solomon, yung labing dalawang lipi ng Israel na hati sa dalawa, ang sampu ay kay na isa niyang general. At si Jeroboam, dalawa ang tinira sa kanya ng Diyos. Sa so, alang-alang sa pangakong binitawan niya kay Haring Solomon. Sa so, naging kasalanan ni Solomon, <coughs> nung siya'y tumanda, ay nako, saka naman nagkaroon ng ano, problema. Ay kung kailan tumanda, ay paurong. Bakit? Ilan ang asawa ni Solomon? Isan libo. Ilan ang legal? 700. Ilan ang kabet? 300 equals 1,000. Oh. Eh, nagalit ang Diyos sa kanya. Hindi lang yon. Aba, ay yung mga kanyang mga babae, ah, ay sumunod sa kanilang lehiyon, sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan, kaya nagalit ang Panginoon sa kanya. Ngayon, ito naman ang ginawa ni Jeroboam. No? Yung mga lugar, yung daan at isang lugar, doon sumasamba ang mga tao sa Diyos Diyosan. Doon pa siya gumawa ng templo sa Betel at sa Dan. At hindi lang yun, siya lang ang pwedeng pumili ng mga pari para maghandog, kaya nagalit ang Diyos sa Kanya. Dito pinapakita dito na ang isip ng tao ay kakaiba sa isip ng Diyos. Bakit? Ang tao ay makasarili. Ang akala niya ito'y tama. Pero sa katotohanan, ito ay lihis sa kagustuhan ng Diyos. Tinuturuan tayo ng unang pagbasa, makinig lagi tayo sa tinig ng Diyos. Amen? Sabi nga ninyo, makinig sa tinig ng Diyos. Mas malakas. Kapag tayo nakikinig sa tinig ng Diyos, mapapaayos ang ating mga buhay. Amen? palakpakan ng Panginoon sa umagang ito. Kita mo, yan ang nakita natin sa mabuting balita. Nagtanong ang Panginoon, ilan ang tinapay nyo? May nagbigay, pito. Ito ay isang pinakamagandang tanda. Bakit? Na ang Diyos ay laging lumulukob sa ating piling. God is with us. Siya ang Emmanuel. No? At daladala ng Panginoong Jesus ang kaganapan sa ating buhay. Amen? Kaya tayo nagsisimba dito sa simbahan ng Kiyapo sa pagkahit tayo nagdadasal sa puong Jesus na Sareno na magkaroon ng kaganapan ang ating buhay. Amen? Amen? Sino po dito ang mga mahikahilingan na daladala ngayon sa Banal na misang Ito, taas kamay. Lahat tayo may kahilingan. At yan ang inilalapit natin sa puong Jesus na Sareno. Nakatulad sa mabuting balita ang kaganapan ay mangyari sa atin na yung himalang nangyari sa ating mabuting balita ay mangyari sa ating buhay. Amen? Itong makikita natin sa ating Santa ngayon, si Santa Escolastica, siya ang kapatid ni San Benito, ni St. Benedict. Siya ay namuhay at around 300, 200 to 300 AD. Sinong buhay na nun? Taas ang kamay. Diyos ko, para kayong balite. Oh. At ito, si Santa, Santa Scholastica, sa murang edad, siya ininahabili ni San Benito sa mga babaeng nakatalaga para sa Panginoon. At, siya ay na, at nung siya'y lumaki, siya'y nag-organisa ng mga kababaihan, no? ng mga mongha, no? na tinatawag natin mga Benedictine Sisters na, na sumusunod sa aral ni na, pa ng Panginoon at sa regulation na sinulat ni San Benito. Ngayon, kada taon si San Benito at si Santa Scholastica nagkikita, no? Ito ay sa Monte Cassino sa Italy. Ang tahanan ng mga monghe ay sa taas ng Monte Cassino, ang mga mongha kay Santa Scholastica sa baba. Kada isang beses, isang taon nagkikita sila. Ngayon, isang beses dumalaw si San Benito kay Santa Escolastica at sila ay nag-usap tungkol sa balan na kasulatan tungkol sa Diyos. Ngayon, dumating ng panahon na kailangan bumalik ni San Benito sa kanyang mga monghe. Sabi niya sa kanyang kapatid, aalis na ako. Sabi ni Santa Escolastica, huwag muna, ipagpatuloy natin. Pero nasabi na sa San Benito, hindi pwede, kailangan ko nang bumalik. Anong ginawa ni Santa Escolastica? Nagdasal, Panginoon, aalis na po ang kapatid ko. Gusto ko bang makarinig tungkol sa mga aral mo? Alam niyo kung anong nangyari? Bay umulan ng malakas? Aba. Ay, hindi makalis si San Benito. Abay, pinuntahan ng kanyang kapatid. Sabi, Anong ginawa mo? <laughs> anong sabi ni Santa Escolastica? Nakiusap ako sa iyo. Tumigil ka muna sumandali. mandali para tayo mag-aral tukos sa Panginoong Hesus. So balit hindi ka nakinig, pumunta ako kay Lord, nagdasal ako, pinaulan, para hindi ka makaalis. At pagkatapos sa sila ay makapag-usap, nakapag-aral muli, bumalik si San Benito sa kanyang monasteryo. And after three days, no, naalaman niyang namatay ang kanyang kapatid sapagkat nakaroon siya ng pangitain na isang kalapati ang lumipad. At tama ang kanyang nakita na matay nga ang kanyang kapatid na si Santa Escolastica. Anong tinuturo sa atin dito Bay, napakaganda? Tayo'y tinuturoan ni Santa Escolastica no? na lagi tayong ano, manalangin sa Diyos. Tayo'y tinuturoan ni Santa Escolastica manalig tayo sa Diyos. Tayo'y tinuturoan ni Santa Escolastica mapaghimala ang Diyos. Aalis na ang kanyang kapatid, hindi niya mapigilan. Nagsabi siya kay Lord, Lord, bahala ka na sa akin. Pinaulan. Oh, Ay tayo pa kaya na tayong mga anak ng Diyos, mga kapatid ng pong Jesus na sareno, aba tayo pinaaalalahanan, katulad sa mabuting balita, maghihimala ang Diyos, manalig lang tayo. May himalang ibinibigay ang Panginoong Jesus sa mga taong nananampalataya sa Kanya. May himalang dumarating sa mga taong bukas sa Panginoong Jesus. May himalang dumarating kapag ang puso natin ay bukas sa kanyang biyaya. Amen? Kaya nga sa pagkapatuloy ng ating banalamisa ngayong umagang ito, dalangin, dalangin natin lahat na katulad sa mabuting balita na wa, maranasan natin ang himala ni Jesus. Dumami ang tinapay, dumami ang isda. Alam ng Panginoong Jesus na sa ating mga dalangin, panalangin at mithiin sa buhay, manalig tayo, manampalataya, darating ang Himala na ibibigay ng Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan ng Panginoon sa umagang ito. Magsitayo po ang lahat. Mga minamahal, nakong mga kapatid, sa pagpapakain ng liman libong tao, ipinakita ng ating Panginoon na ang Diyos Ama ang siyang nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Ang ating mga pastol, lalo na ang Santo Papa, at mga obispo na patuloy tayong bigyan ng mga tamang katuruan sa pananampalataya, manalangin tayo. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Ang mga may tungkuling upang labanan ang tagutom, naway maging matagumpay sa kanilang pagsusumikap na mapakain ang mga nagugutom. Manalangin tayo. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Ang mga nagugutom kay Kristo, naway matagpuan ang iisang Panginoon, iisang pananampalataya at iisang binyag. Manalangin tayo. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Ang mga may sakit, at mga may kapansanan naway makatagpo ng kalinga, suporta at kasiyahan mula sa kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, paapawin mo sa amin ang iyong pagmamahal. Makapangyarihang Ama, binigyan mo kami ng tinapay buhat sa langit upang maging pagkain namin sa aming paglalakbay. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa iyo, Ama. Ito'y bunga Magsi ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa pagpapahayag namin sa iyong kadakilaan, ngayong ginugunita namin ng dalagang si Santa Escolastica, ang kalugod-lugod niyang kagitingan sa pamumuhay ay magpagindapat na kalugdan mo ang aming mga alay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Parapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon ikinagagalak naming may mga banal na tao na nagtalaga ng sarili sa anak mong si Heso Kristo upang ipamalas nila ang, iyong, ang paghahari mo at maakit ang kapwa na manalig sa iyo. Ngayon sa aming ibinibigay ng iyong anak na minamahal ang kabana ng iyong taglay at hagan mo kamtin ng tanan. Ito ang pinanggagaling ang aming ngayong nililingon. Dito mo rin nais na kami makarating at humantong kaya kaysa na hela na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 <coughs> Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo <coughs> ng, ating, ng aming Panginoong Heso Kristo bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. niya, binaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo Tantanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay gayon ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahalabiring Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak na pusong si San Jose, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa degdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagkupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas-loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, Magpasawalang hanggan, Amen. ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo At sumayin rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan. Upapalat ang inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa buhay na walang Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay binasbasan, hinatid inialay. Buhay na ganap ang sa amin kaloob at pagsasalo walang hanggan basbasan ang buhay namin handog na ay matulad sa pag-aalay mo. na lahat ng lubos sa mundo sa pag ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay ay binasbasan Hinati Buhay na ganap Ang sa aming kaloob At pagsasalo Walang Bisang hidati ini alay buhay naganap ang sa aami at pagsas

Announcement. Sa darating ng Miyerkules, February 14, ay Miyerkules ng Abo na siyang simula ng panahon ng kwaresma. Sa hapon ng Martes, February 13, matapos ang misa ng ikalima, ay idaraos po natin ang rito ng pagsusunog ng mga lumang palaspas. Ang abo mula rito ang siyang gagamitin sa Miyerkules ng Abo. Susundin po ang Sunday Mass schedule sa araw na ito at mayroon din pong pagpapakumpisal sa araw na iyon. Ang araw din po ng Miyerkules ng Abo ay mahalagang araw ng pagsasakripisyo, pagayuno at paglilimos. Lahat po ng nasa hustong gulang ay may obligasyon na lumiban o bawasan ng pagkain at mag-alay ng pagsasakripisyo sa kani-kaniyang pamamaraan. Inihandog po ng simbahan ng Kiapo ang Nazareno Medallion. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating official na imahin ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tangin sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana, Nesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa pagsasado namin ngayon sa banal na pakikinabang, matulungan nawa kami ng unirang katapatan ni Santa Escolastica upang tanging ikaw ang aming mahalin habang inaako namin ang malasakit ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sakatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan na yung angka na nagsusumamo sa iyo. Makam-tanawa nila ang iyong katugon na natanggapin ng kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Bas-basan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Bago igawat ang pagbabasbas, ha? Ah, ako pitaos po siya nagpapasalamat sa inyong pag, uh, pagdalo at pagkisa sa ating banal na misa ngayong umagang ito. Sa mga nagsiganap sa banal na misa, Maraming maraming salamat po para sa mga kababayan nating Filipino Chinese, mga angkong, ama, anya, achi, shoti, shobe, no, kong hewat sai. Nawa ang inyong ang nawa ang uh, bagong taon ay magpalalim sa inyong pananampalataya sa ating Panginoong May Kapal. At ako din humihingi sa inyong panalangin sa pagkat mamula February 12 hanggang 15 dadalaw po sa Bureau of Fire Protection National Headquarters ang itim na nasareno. Ako po'y humihingi ng panalangin sa inyo na nawa ang pagdalo niya sa amin ay maging mabunga at lumalim ang aming pananampalataya bilang mga kaanib ng Bureau of Fire Protection. Maraming salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos. Ama, at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Viva Nuestro Padre Jesus Nazareno! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno di narangal kanamit nuestro padre jesus nazareno dilo luat hati kanamit nuestro padre jesus Nazareno dinarangal kana mi Nuestro Padre Jesus Nazareno ni lulwalati kana